Electric angle kang power steering, kaya umingay. Kaya niluwagan na, wala nang ingay. Kaya sa pulley, kaya sa mga tension na sa alternator, sa power steering. Sikip yung brake kanina, ngayon diluwagan, ngayon wala nang ingay. Ang sikip na kanina, ngayon diluwagan, wala nang ingay. Wala na siyang ingay, mga blare. Sobra sa higpit. Yun, okay na, maluwag na. Ang sikip yung brake kanina, ngayon diluwagan, ngayon wala nang ingay. Ang sikip na kanina, ngayon diluwagan, wala nang ingay. Wala na siyang ingay, mga blare. Sobra sa higpit. Yun, okay na, maluwag na.